Yan at nakuha na ng dugo. Saan ka kinuha ng dugo? Ayan. Tapos mga nagutom. Pag labas namin ni Hailey, ay pagbalik namin, lumabas din sila. Alin yung Kriya? Examination, creatinine. Bumaba na yung Kriya niya. Ayun o. Ito yung pinaka 30 to 47 lang. Medyo bumaba. Kaya medyo mataas-taas pa yung ano. Pero bumaba na din yung mga resulta, hindi kumpara doon sa dati. Ayun po mga kaparmison, isang magandang hapon po sa ating lahat at share po sa lahat ng mga viewers natin. All viewers, silent viewers, all sponsors at mga anonymous sponsors. At dito po kami ngayon sa hospital kung saan na-confine dati yung aming alaga. Sila amin nandun na. Kasama ni Ami yung alaga namin para laboratory. Dito lang kami. At medyo hapon na kami nakapunta rito kasi hinintay na namin tong anak namin na lumabas. Kasi nag-i-exam sila. Tapos na bukas wala na. Check na lang. Check na lang. Dito kami sa hospital. Ayan si Bibi. Sinundo ko siya doon, tapos chinat namin yung teacher niya na na kukunin namin kasi baka gabihin kami. Baka gabi na kami makauwi. Depende kung may kasabay na magpapacheck up. Tingnan natin kung ano yung maging resulta ng follow-up check-up na yun. May aquarium. Mag-order daw siya. Sige nga. Ano orderin mo? Oh. Basahin mo para matuto ka kung paano. Kaya mo yan. Ayusin mo yung pera. Ayusin mo bago mo isiksik. Ayusin mo yung pera. Unatin mo. Ikaw na, kaya mo yan. Ganyan, unatin mo yung pera. Ayusin mo rin na. Ano order mo? Oh, number 5. 5. Ayusin mo yung pera. Dapat hindi kusot. Dali. Wala na yung order mo. Just enter item number. Oh. Pindot number. Oh. Ayusin mo. Ayusin mo daw. Kunin mo ulit. Enter. Number 5. Enter. Ayun, labas kami ni Baby. At di tinanggap yung hinuhulog niyang pera. Walang pansukli. At sila Ami, bumalik ulit dun sa kasi humingi sa amin ang 2K. Ay nagpadagdag kasi yung bayad dun sa laboratory ay tuto. Kasi 3 laboratory daw yun.
Labas muna kami kasi nagugutom daw ang aking unika iha. Ay paggaling namin dun sa school, sakay kagad sa van. Larga kami, kaya din ako nakapag-intro doon. Quick nak, quick na lang tayo nak, tara. Andito muna kami sa labas. Shanghai. Ayun at pabalik na ulit kami doon sa loob. Kapag merienda na tong isa. Yan at nakuha na ng dugo. Saan ka kinuha ng dugo? Ayan. Tapos mga nagutom. Pag labas namin ni Hailey, ay pagbalik namin, lumabas din sila. Naghanap ng lugaw. Lugaw ang hinanap niya. Sabi ko malayo yung... Magkano nga lahat yung binayaran? 100. 30. Ay, 135 oh. Magkano yung binayaran? Nasa tuto. Toto? Bale, ito yung binayaran. Kasi yan, ayun, Toto 65. ayan kasi oh, 6 na 1, 2, 3, 4, Ay, 6. 6 na laboratory kasi. 6 na laboratory. CBC. Ayan yan ah. Baka hindi nilang ito yun yung pinaka-request na yan. Ayan, ito. 6 siya. Kaya inabot ng tuto. Ito pala yung request. Ilagay mo dito oh. Ay, tutoy na ano. 6. Wait lang, tikman ko baka. Ay, amoy yung gusto ko sabi ko. Amoy yung sabi ko. Lomi yan. CBC, BUN, Korea. Kala ko mapait. Ano to? Hindi ko ano kasi. Hindi ba mainit ka? Hindi talaga Mga may. nagutom. Oh, lagyan mo ulit yan. Lagyan mo ulit. Ikaw na kasi magsubo. Para alam mo yung Wait lang, matapad yung kape. subo na ano. Kunti-kunti lang ha. Tapos isang oras bago. 1 hour. 1.5 daw, pero baka 1 hour na yun. 4:31 na. Kala ko tulad lang nung paglaboratory natin doon sa kabila Dalawang laboratory lang yun. na 500. Na ano kasi, na natuwa yung medtech sa kanya. Bakit? Kasi hindi siya umiyak na inano. Tapos pag CBC niya, sabi mo, ito na lang bayaran niyo, sabihin niyo, ito na lang yung bayaran. Yun, kaya naging konti lang. Pero ngayon, Buti na lang dala ko yung pang-down ko sa rip. ikaw na, kusa mo? Buti na lang talaga dala ko. Kasi di namin akalain na ganun yung ano. Ito mo? Mamaya na, ikaw na muna. Tapos iba pa yung babayaran dun sa clinic. Oo nga pala, Oo, clinic pa. sa clinic pa. Baka abutin niyo ng 500 kayo. Ano, usok? Pwede kaya yan. Alin? Nagutom eh. Ngayon lang siya kumain ng madami. Ano ba ganyan sa bahay naman? Limitado din. Ngayon lang siya kumain ng ano. Ng ganito. Wala pala tayong tubig na dala. Ang sarap. Sa tubig ko. Ito sa tubig ko. Saan? Ito ba sa tubig ko? Yung tubig mo. Lamig siya. CR ka? Kaya natapos nyo na yung ano mo, exam mo. Kulang palas na. Sa English na. Plus, Pero sila nag-exam. kami man. Ikaw nahuli na. Ano? Tawli?
Hindi, nakiusap kasi ako dun sa teacher na kailangan talaga mag-laboratory ng Kaya nga. 28. Baka nakalimutan. Ako na sana, mat na ako nung exam, mat. Hmm? Mat na sana ako exam. So, exam kami, pulong pa, last na sana. English na sana, last na. Sa Monday na lang yun. Ay, am sa Monday. Monday holiday. Holiday ba talaga? Ano may holiday sa Monday? Kaya sa Monday na lang tayo kasi gagabihin tayo mag-canvas ng anong bracelet. Anong freezer? Nalagyan ng ice. Anong bansa ito? Anong bansa ito? Lugar? Pinas pa? Anong bansa? Bakit mo? Eh, matututan ko hindi na. Ayan na, at papunta na kami doon sa clinic. Ayan, hanapin pa namin. Time sheet natin 5:26. Ano balita, ma? Natin natin yung result. Pakita natin yung result para... Ay, ipot! Oh, may kaya raw ang dami kasing ibo. Akala ko yung jackpot sa paa lang. Sa ulo din wala. Akin na. Wala na. Ano dito? Ago. Tanggal mo kay baby. Ito na po yung result ng laboratory. Naikutan si amin ng ibon. Akala ko yung jackpot nasa paa lang. Ano yung mataas, ma? Ang Madunat. Kasi- Kasi... Donut, ma. Ito po yun, oh. Mapangi. i-flash mo na lang. I-stop mo na lang. Mama, gusto ko man. Donut. No, Mataas yung may nang ako na muna mo. Korean niya. Ma, tayo. Ayan po. Ma! Di ka dito. Ba, Joseph? Saan? Meron ba? Saan? Ay, wala naman. Alin yung kaya? Examination, Yung creatinine. Na, bumaba na yung tray niya. Ayun o. Ito yung pinaka 30 to 47 lang. Medyo 48 na bumaba. sa kanya, oo. Kaya medyo mataas-tas pa yung ano. Pero bumaba na din yung mga resulta. Hindi kumpara doon sa ano dati. Sa likod, wala na ba? Ayun po. Ano yan? I-stop mo na lang. Ano? Pag hindi ko naman maintindihan yung iba kasi syempre, di ba? Basta yan, oh. Hindi rin namin ito alam. So, ano na? Ibibigay pa na rin ko sa Ayan po, at dito na kami sa Nabwa. Bali, nagtatanong-tanong kami kung saan yung clinic ng doktor. Galing na kami dun sa ospital. At nakita nga dun sa laboratory na medyo mataas pa raw yung creatinine ng bata. Pero hindi na tulad nung dati, medyo bumaba na. Tatanong-tanong siya amin. Kasi dito na kami sa barangay, San Francisco eh. Yan siya amin. Tatanong sa barangay. Simbahan. May misa pala.
sabi? Sa Tukuno yan, kuwan, sa Diloyo di pero sa Tukuno lumang baloy na kawi baga. Basta ko Sadi? sa to, kampang kat to sa naman. Oo. Ya tapos arani ko na sa tubigan. Magungyan na sa kaya ko. Sige, sige. Ayun na. Nahanap na namin, nandun na sila amin sa loob. Escobal, Oceano. Yan sa loob na yan. Tapat daw ng bahay na kahoy. Yan, sinaunang bahay. Eh. Ganda niyan. Ganda dyan. Eh. Ganyan siguro niyan, nak noon, nak, no? Baby. Ganda siguro dyan, no? Dati. Siguro nung dati na noong unang panahon, siguro pag ganyan, may ganyan kang bahay, ikaw na yung mayaman noon. Bata pa ako, nak, nakikita ko na yun eh. Tapos inano talaga, kumbaga may mga nakatira pa po dyan. Pinipinturahan lang nila kung ba naaalagaan. Ay dun sa taas medyo nasisira na taas eh. Tapos naka-aircon na rin. Dito na kami sa Nabwa. Ay, sorry po. Yan. Dito na si Ami. Ano sabi sa'yo? Ha? Hindi mo alam. Ano yun? Ako may laruan doon. May laruan. Di ba may piano pa? Ano sabi? May ano? Ba yung ilaw dyan? Ouch. Binigay yung ano, binigay yung number kasi in case daw kung wala si Doc. Tapos, yung... Ba't wala si Doc dyan ngayon? Nandyan? Oo. Si Dr. Pandres nandyan. Ano sabi? Yung may follow up pa siya sa 26 para sa creatinine. 26 ng September. September. Ayan, si Doc pa lang. September 26. Oo. Kasi maglalaboratory ng creatinine. Tapos, ang ano daw nito, sabi ni Doc, mag-check up. Always magpa-follow up pa din. Hanggang 2 years. Kasi may mga ganyan daw na cases na pinapa-follow up niya, hindi Ate, nag-follow up. nasa na Yung nangyari, nagda-dialysis. Kaya hanggang 2 years daw ang follow up 2 years. na papalik-balik. Kada follow-up, laboratory. Oo. Pero yung ano niya, ito yung inano nito. Ito yung sa may inano siya dito sa yung sa dugo, sa ihi niya may dugo. Given na daw yun kasi baka matap. Di mo tinanong yung pamamaga ng pisngi niya. Ano daw yan, normal lang kasi nga ano, doon nga daw sa prednisone. Sa? Sa gamot. Sa gamot. Tapos Sa pagkain. sa pagkain, wala na daw bawal. Wala talaga siyang bawal na sa pagkain. Kaso, ano daw, bumalik ako dun, sabi ko, Dok, pwede pang samahan ng vitamin. Sabi na, ay, wag muna kasi magiging matakaw kasi siya ngayon. Baka Oo. maging obese man. Kasi, may parakaon nga yan. Kasi nga, Kain ng kain. oo, kasi yung gamot nga, tapos yun, normal naman daw yung ano, yung babantayin lang talaga yung creatinine. Pero yung ano, as in nag-respond daw lahat sa gamot. Yung katawan niya nag-respond din. Kaya kailangan, yun nga, yung creatinine, kailangan ma-check niya after ano. Di dapat tinanong mo kung ano dapat gawin para di tumaas yung creatinine niya.
syempre, ang ano dyan, nag-respond naman daw sa Kaya nga. Ang ano Kasi lang. di ba sabi niya wala namang bawal. Oo. O ano yung dapat gawin? Ay, syempre, yung mga, para sa akin lang naman, yung mga processed food talaga ang Oo nga. dyan. Ang maganda niyan, yung mga sinasabing bawal pa rin, kahit sabi niya na ano, huwag natin pakainin. Kasi sa kanya, Kahit tayo, hindi na tayo kakain ng mga, yung katulad ng kinakain natin na, basta yung nakakain natin kung ano-ano lang, kailangan na talaga mag-iingat din sa kinakain. Kasi nag-respond naman daw yung ano, Gamot. katawan niya sa gamot. ayun po at bali sa September 26, creatinine na lang naman ang September 26 may creatinine na naman. Bali Wala na ba? sa loob ng 2 years pala. Sa loob ng 2 years ay ano, babantayan talaga yung ano niya. tuloy-tuloy pa rin yung Monitor. follow-up check-up sa loob ng 2 years para di umabot sa Kasi sabi kasi nito, may mga ganyan daw talaga na cases na ano na hindi nakikinig sa advice niya na hindi mag-follow up. Kasi kailangan kasi kada follow up may laboratory talaga. Para na monitor nga ang mga laboratory niya. Kaya sa ano, o ayun yung sa blood niya, dapat daw after 1 year mabawasan na kasi yun kasi plastery pa yung blood sa ihi niya pero given na naman daw yun kasi nga nagpe-prednisone. Ang ano lang yung creatinine, bumaba talaga siya pero syempre ang creatinine ng bata is medyo mababa. Eh syempre gagamot pa. Hanggang bukas pa po yung gamot niya, 17 days kasi. walang reseta. Wala na. Okay. Ay wala nang reseta. Paubos na lang 'yon. Oo, hanggang bukas na lang yun. Sabi? Kasi 17 days bukas eh. Okay. Ayun po, uwi na muna po kami. At yun. Bali alos sa bayan sila ni Ami. Itong bata, 2 years na ano, magpapalap check up. Bahala na. At uwi na muna kami para magluluto pa dun sa bahay. At nakapag-follow up check up na kami. Yan po. Let's go! And when you go out, Sir, pwede makisiyan. Ay, okay na po, sir. Dito na kami sa Bato. Maggas muna kami. Si ubos na yung gasolina. Shout out tagal. Ubos na yung gasolina. Flying di ba to? Shoutout Flying di Bato. Sa manager naman ng buwan. Shoutout daw sa manager ng Flying B. Bato. James Castro. Ubos na yung gas ko eh. Wala ka pala TV nakita nyo. Okay, thank you, Oh. Ano, mingi sila ng sticker. Humingi sila ng sticker. Dito yan sa ano, Flying B ba to? Shoutout sa mga taga Flying B gasoline station. Ano, Flying B. CR muna sila Ami. Doon. Tapos punta muna kami dun sa ano kasi gusto nung bata ng pizza. Narinig niya kasi na walang bawal na kakainin. Kaso kahit ganyan, kahit sinabi ng doktor na walang bawal ay siyempre pagbabawalan pa rin namin ng mga yung ano, mga pagkain na medyo mamantika. Tsaka sinasanay ko sila ng mga ano, mga gulay. Para ano, para maiwasan din yung sakit talaga. Pagbibigyan ko
pagbibigyan ko na ibili ng pizza. Kasi laging sinasabi niya na ano eh, parang hindi na raw masarap yung pagkain niya. Kasi yung pag nagluto ako, binubukuran ko siya ng walang mga sangkap. Matabang lang. Minsan binibigyan ko naman siya ng karne, pero laman lang. Ano, okay na? Okay na. May marap si Ate Lily. Let's go! Bili muna kami ng chicken. Ayan. Pera, dalawa lang. Ito mana? Ay, pizza pala, chicken na. Bili ng pizza. Pizza. Bacon. Pa-request ng dalawa. Pabili po. Tao po. Pwede po ano, ay Hawaiian yung medium. Kami cheese large, tapos Ayan. Hawaiian yung medium. Ilang minutes? 10. 10 minutes. Isip sila po yung Kaya malapit na. E, paano mag-ano dyan? Ay magtanong, paano magnegosyo ng ganyan? Ha? Ano na-order nyo? Yung box lang. Yung box. Tapos kaya na gumagawa? Ah, Itong topping. oo. Okay. Wala pong bar nila? Si bala kong magnegosyo ng ganyan. Ha? Bala kong magnegosyo ng ganyan din kasi dun sa Lakeside walang ganyan. Yung ganyan doon. Oo, naka-freezer lang yan. Tapos bibili ka lang naman ng ganyan. Tapos yung mga sauce niyan, ano, kumbaga, Hot sauce na. hot sauce nga. Ketchup. May ketchup yan, ha? Kaya naisip ko na yan ang mga pwedeng mga negosyo doon. Lalo pag December, bagong taon, mabili yan. Ayan po, at pauwi na kami. At ito na yung pizza na binili. Tapos bumili rin ng tubig na panghugas sa ilong ni Ami. Yan yung maintenance. Ay, yung Budisonide mo, mayroon pa? Meron pa naman. Saan Oo. na lang. At medyo ano yung tubig kasi yan na rin yung pinapainom namin dyan sa bata. Yan. Let's go na! Yan. Ayan po, at dito na kami sa bahay, kakarating lang. Time check, 7:50. Unboxing. Pero, hindi naman natin naubusin ito ngayon. Bukas yung isa. Bukas. Yung maliit mo na unahin. Yung maliit na muna kasi ito bukas na tong gabi. Yung malaki. Initin na lang natin. What flavor is this? Sisira yan. Hindi, lalagay ko sa rep. Sisira nga yan. Ayan. Pineapple. Lemon cheese. Ay, Hawaiian pala to. Pineapple with pizza. Sisira yan mo. Hindi, Ayan. lalagay ko sa rep. Ay, ako yung gusto ko. Ay, hindi na Pero siya malaki. katulad ng dati. Yan. Now with you. Ano, ito. Ano talaga di ka din nagbangkalikan ba ito? Daman kaya sila, yung ibang flavor wala sila. Ito ba yung binibili mo dati? Parang hindi Oo, yun siya yun. katulad dati. Wala yung isang flavor. Yung parang sisig. Ayun, gusto ko si Oo. Yung sisig doon sa ano malapit sa Oxy. Doon din sila, mayroon din yun. Pineapple with pizza. Mamma mia. Ayan at okay na.
Dito na kami sa bahay. At Ano? kain Ito na. ng pizza na binili. Isa ko. Ayoko kumain ng pineapple pizza. Ano, manghang? Ito. First time, spicy food. Pineapple with pizza. Anak, It's against the law. kaya matira yan. Hindi, ilalagay sa rep. Ano yan? Bala ko. Wala. Si Lolo. Lolo. Bakit may pineapple with pizza? Ako. Saan mo maglagay? Hindi. Ay, huwag yan. Ang yan. Amo na yun. Atang hindi Gusto niya man mga- eh. Hindi pa nga ikaw dutuin natin. Balik lang yan mo. Ay, Lolo. Oh. Bukas na yung iba. Bigyan ni Lolo. Yan yung reward sa kanya. Yan. Kasi Ako rin. good news yung check up sa kanya. Di ba, Mama? Yan. Dito. Nalito ka na. Wala, videoin mo. Pineapple with pizza. Ano? Yung kapo. Tama na. Hello guys, pizza. Italian. Dahil sa okay yung resulta ng check up, Pero ngayon lang naman. ganun to. Sa akin. Hindi kay ate yan. Ako hindi. Yung sa akin, bibigay ko sa ano. Kaya, As a huwag reward. ibi. Huwag naman. Hindi. Yung sabi kasi ng doktor, wala namang bawal. Kami lang talaga yung naglimita. Kasi syempre, kahit walang bawal is, may tendency naman talaga kung isipin. Yung pagkain talaga, yun din ang ano namin. Kaya, lilimitahan pa rin namin yung pagkain. Maliit lang. Ibigay mo na yung kay Joshi. Ito naman Joshi sa'yo, para maano, matikman mo din. Busin niya na yan. Hindi, matira din bukas. Hindi naman yan mo. Hindi naman parating, Sumangtira. hindi naman parating meron tayong ganito. Kaya kahit pa Sa paano. masira pa. Hindi masasira, ilalagay mo sa ref. Tapos initin mo bukas. Pero dito. Bukas morning, alimusan natin. No! Saan po? Nakalit yun na. Gusto na. Pizza ka na yun. Nabigyan. Umiba nga siya. Hindi na ito yung pizza na binili mo dati. May masarap kang pizza na ano. Nung naka-challenge? Yung Pepperoni! na-reward ni ano ni Kuya Ruben, yung nagbigay ng ano. Yung may kasamang sopas, naalala mo yun? Sarap yung pizza na yun. Hindi ko alam kung saan yung Wala ko yung galing. obit. Wala Kuya Obet. Yun. Di ba alam kung saan galing yung pizza na yun? Ang sarap ng crust niya na ito. Doon yun. Bakit iba na siya? Ay, mushroom pizza! Mushroom nga. Wala yung mushroom. Yung amo. Yung ano niya, yung creatinine ng bata, halos kalahati. Yung binabaan. Yung dati, Diyan pa lang siya. Medyo above the minimum pa din naman siya. yung dati, Yun kasi sa unang hospital na pinalaboratory natin, ang pinaka hanggang 63.
Yung pinakang minimum. Pero yung dun sa hospital na pinalaboratory natin ngayon, parang nasa ano lang, 37 ata yun. Kaya nung dati ilan yung ano niya? 96 ata yun. Bago 90. Diba? Tapos ngayon, ilan na lang? Ngayon. Ngayon, 48. 48? Pagdun mo na kanya. Ano mo? Kami dalawa na yun. Tag-isa lang kami. Hindi ito. Ano pa? Okay lang. Same. Abo ko lang ako. Yun lang kumain ng... Ayan po, at hanggang dito na lang muna yung vlog. Pinapitsa din namin ng mga bata. At yun. Minsan lang naman sa matikman. Sobrang minsan lang. At good news, thanks God. At akala ko kung anong resulta kasi namamaga yung muka. Normal lang pala kasi dala nung gamot niya. Medyo, sabi nga ng doktor, hindi rin talaga maiwasan ang kumain ng kumain. Oo. Kasi nga, may ano kasi yun eh, yung paggagamot niya. Ayun po. Bye-bye. Shoutout po sa lahat ng mga tumulong sa amin dito sa bata na to. Yan. Thank you po sa inyong lahat. At sa anonymous sa sponsor, alam niyo na po yan. Salamat po. Kayo. At sa Ayan. lahat ng nag-pray talaga kasi hiningi talaga Sa lahat lang nag-pray. Nag-pray na sana maging okay yung resulta ng laboratory niya. At thank you talaga sa lahat sa walang sawang pagdasal at suporta sa amin simula nung nung na-hospital siya. Thank you po talaga sa lahat-lahat. At thank you din sa nagpaabot kahapon kanina ng pangdagdag daw laboratory at yun nga nasa tuto yung laboratory, naggas din po kami at yun nag-snacks din at thank you so much po talaga kasi Toto yung sa laboratory. Doon sa doktor, sa clinic, 700. 700. Yun ang binayaran ngayon. Tapos naggas kami 500. Pero May gas pa kasi. sana tuloy-tuloy kasi hindi lang ano yung check-up. Sa 2 years yung check-up. Di ko alam kung buwan-buwan ba yan o ano. Basta sa September 26. Babalik pa po. May follow-up Follow-up tapos may laboratory ulit. Ayun po. Bye-bye.